Na-detect na sa bansa ang Omicron subvariant na XBB.1.5 na itinuturing na variant of interest ng European Center for Disease Prevention and Control. Para po sa detalye diyan, makakausap natin ngayon si Dr. Ron Chinsolante, infectious diseases expert. Magandang araw po, Doktor. Hi, Aljo. Good morning. Opo, Dok, may impormasyon ba kung saan posibleng nakuha ng individual na nakitaan po nitong variant na ito, XBB.1.5? So far at this point, Aljo, no, wala tayong information kung saan niya nakuha or this patient has have history of travel. No? The procedure here is that most of the specimens that are being sequenced in the Philippine Genome Center are usually coming from those hospitals or those coming from different local government units na nagkakonduct pa ng mga ganitong klaseng tests, especially RT-PCR, no? And this is the report that this specimen was gathered, I think, 2 weeks ago. No? But for now, we don't have any definite information if this is a local transmission or if this is coming from an exposure from abroad or history of travel. Kumpara sa iba mga variant ng COVID-19, ano ang epekto nito sa immune system ng individual, ng isang tao? Well, at this point in time, because of the heavy mutations nitong XBB.1.5, then definitely medyo magkukulang yung defense natin sa immune system natin, no? At nakikita naman natin doon sa mga ibang bansa kung saan ito na-document na doon sa mga walang antibody, no? Walang mga bakuna, mas nakitaan doon na mas maraming nagkasintomas with the XBB.1.5 kumpara doon sa mga may mga bakuna. Then, pangalawa, this XBB.1.5, there is more high binding ability sa mga cells natin na saan kumakapit ang COVID virus. Anong ibig sabihin nito? Mas mabilis siyang kumakapit, mas marami siyang kakapitan, especially sa upper respiratory tract infections, kumpara doon sa lower respiratory tract infections. And I think as we look at this XBB.1.5, bihira lang itong makakos ng more severe form of infection because of its ability to bind in the upper respiratory tract infection. Pero nandun yung mga sintomas kagaya ng sore throat, konting ubo, pananakit ng katawan, at konting lagnat. No? So that's more or less, no? Mas maganda ang protection kung fully boosted ka, at the same time, ang edad mo, you are not in the vulnerable population, mas maganda ang paglaban mo dito sa ganitong klaseng subvariant ng Omicron kumpara doon sa mga wala talagang bakuna or yung mga vulnerable population. Opo. Sa pagkakadetect ng XBB.1.5, magkakaroon ba ng malaking epekto ito sa COVID-19 case sa bansa? Ano po ang posibleng trend sa mga susunod na araw, Doktor? Okay. It will now depend, no, kung ano ba ang level ng immunity ng population natin, no? And kung titingnan natin the past few months, we have BF.7, we have BQ.1, at hindi naman tumataas ang mga kaso natin, no? So I would not expect that this XBB.1.5 will really cause a massive increase or a significant increase in the cases, no? I still believe that our population level of wall of immunity medyo mataas-taas pa dahil marami na tayo nakatanggap ng primary vaccine series, plus marami-rami na rin ang na-expose, no, sa COVID. So that gives you what we call the hybrid type of immunity. Pero hindi tayo magiging kampante because it can cause increase in the cases. Ang magiging vulnerable dito yung mga matatanda at mga immunocompromised. At alam naman natin, Aljo, na pag ito ang matatamaan ng mga ganitong klaseng virus na medyo mild lang ang mga sintomas, sa kanila, hindi automatic mild yan dahil meron silang mga sakit sa puso, sakit sa baga, no? Mga diabetes na this can be triggered by inflammation caused by the virus at ito yung pwede nilang mga manifestation, magiging komplikasyon sa puso, sa lungs or sa diabetes
ang magiging sanhi ng pagkaka-hospital nila or pagiging severe infection even with a mild type of a COVID virus like your XBB.1.5. May tanong si Red Mendoza ng Manila Times, Doktor. Nakikita niyo ba na ang XBB.1.5 ay maaaring maging dominanteng variant sa buong bansa dahil sa mataas na transmissibility nito? Yes, I think it will be, no? Especially now that during the first month of January, the WHO report that the top three fast rising variants or subvariant ng Omicron, one of that is the XBB.1.5. No? Now, if this will be the dominant variant, yes, it can be, but I don't think it will cause a spike or a significant spike of increase in the cases. Pero I think mas masapawan niya na yung mga BA.2 or BA.5, which incidentally, Aljo, no? The XBB.1.5 is also coming from a BA.2. So nanganak yung BA.2 and nag-mutate into a more highly transmissible itong tinatawag na XBB.1.5. May follow-up question si Red Mendoza. Makakatulong ba ang bivalent vaccine laban sa XBB.1.5? Ano rin ang reaksyon ninyo sa prioritization ng bakuna ng Health Department kung saan ang nasa 1.4 milyong bakuna ay ipaprioridad? Ito'y mauuna muna dito yung mga high-risk groups. Yes, unang-una, no, napaka-advantage natin kung meron tayong bivalent vaccine. No? Dahil may mga data na tayo nakikita sa ibang bansa, kagaya ng US and Israel, na yung ginamit nila itong bivalent vaccine doon sa mga high-risk population, kagaya ng mga matanda at may mga vulnerabilities or comorbidities, mataas-taas ang protection nito against getting the infection. So, ibig sabihin, kumpara mo doon sa monovalent, when you have a bivalent vaccine that is already specific for an Omicron, so mas mataas-taas ang magiging protection mo against any of the subvariant of Omicron, including XBB.1.5. So, which means that given that fact or data, we prefer that the next vaccine that should be given will be a bivalent vaccine. Now, yung pangalawa, yung prioritization natin dahil at this point in time, konti lang yung availability ng bivalent vaccine. So, most likely and more or less, no, dapat ang priority doon sa mga population na pag matamaan, mataas ang risk na magka-severe infection. And these are the 50 years old and above, those with multiple comorbidities, those who are immunocompromised, and of course, ito mga healthcare workers na hindi pa nakatanggap ng mga booster doses. Bukod sa XBB.1.5, na-detect rin ang unang kaso ng CH.1.1 na classified naman as under monitoring. Ano ang origin nitong CH.1.1? Okay, so ang origin din ng CH.1.1 is pareho lang to ng XBB.1.5. Nanggagaling din to sa BA.2. No? So makikita natin gaano ka-diverse ang mutations nitong BA.2. And remember, Aljo, yung BA.2 is the virus that hit us 2022 of January, no? Yung umabot tayo ng around 15 to 20 cases per day. Now, meron ka ng mas mataas na mutations kagaya ng CH.1.1, binabantayan natin din to dahil meron siyang mutation na kagaya ng Delta at meron din siyang mutation na kagaya ng BA.4 and BA.5. So ano ang implikasyon nito? We need to monitor this subvariant of the Omicron because based on those, pwede siyang magkakos siguro ng mga severe cases, but we don't know yet. That will be possible. But it's important that we will monitor the cases that we will be having since we already have this another variants of that will be monitored like the CH.1.1. May follow-up question si Red Mendoza. Kayo ba ay natutuwa o nag-aalala sa patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa? Sinabi ng Health Department ang pagbaba ng kaso ay dahil sa kakulangan ng RT-PCR test na siyang gold standard and testing sa buong mundo.
Yes, I would say there is what we call a small artificial decrease, no, in the cases. Dahil unang-una, we're not using a lot of RT-PCR ngayon. Ang mga laboratories ngayon are shifting to the use of RT-PCR kasi magbaba na talaga ang gamit ng RT-PCR. At pangalawa, medyo may kamahalan din ang RT-PCR, no? And a lot are using the antigen test, no? So, apektado yan ang testing rate natin dyan. So, in a way, hindi natin makukuha kung ano na yung true numbers of COVID cases dahil hindi na nagpa-RT-PCR, no? But again, we have the option of using the COVID antigen which is more cheaper and more or less, no, mataas din naman ang sensitivity. So, ang target testing talaga natin na ngayon, Aljo, is we don't routinely test anyone, but we only test those vulnerable na meron tayong intention na pag nag-diagnose natin sila na COVID, then we need to treat them dahil mataas ang risk na pwede silang mag-severe. So at that instance din, makikita natin na talagang bababa ang testing rate natin. Maraming salamat sa inyong oras, Dr. Ron Chinsolante, Infectious Diseases Expert at Philippine College of Physicians Vice President.